Pag sa baba talaga ang tagal mo. Baka nandun pa tayo sa ano, Baklaran. Espanya. Espanya pala. Matindi ang ano niyan. Sige, may plastic ka dyan. Yan ang ayaw ko sa'yo dalhin-dalhin eh. Susuka ka na. Ngayon diretso na yung kalsada. Baliktad no. Kanina yung paliko-liko, hindi. Tagal na yan dito sa Maynila, kuya. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ano. Kahit dyan papuntang bayan ng pag ordinary naman, hindi siya nagsusuka. Pag mga aircon yan. Bago. Aircon ka. Sa amoy. Hindi man, pwede mula doon Caloocan hanggang dito na iya mag-jeep.